أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على نبينا محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumid din amma ba'du assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Isang magandang araw po sa inyong lahat mga minamahal kong mga kapatid sa pananampalatayang Islam Narito na naman po tayo upang ipagpatuloy natin ang ating mga nasimulan sa pag-aaral ng Akida series alam naman natin na napakahalaga sa ating bilang isang Muslim ang pag-aaral ng Akeda. Subalit, kailangan po natin dapat isaisip na ang pag-aaral dito ay napakasensitibo. Dahil dito, kailangan maganda ang ating uh, pinagkukuha ng mga source ng kaalaman sa Akeda. Kailangan tayo ay nakakatiyak na ang ating pinakikinggan, ng ating pinag-aaralan ay nasa tama. Kailangan ito ay nagmumula mula sa mga ayat ng Allah subhanahu wa ta'ala at ng sunnah o hadith ng Rasul sallallahu alaihi ayon sa pag-unawa ng mga salaf na salih sapagkat ang lahat naman ng grupo ay ay nagsasabing sila rin ay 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 eh, kinukuha nila ang kanilang kaalaman mula sa Quran at saka sa hadith subalit sa katotohanan iba ang kanilang pag-unawa rito sila ay nagbibigay ng iba't ibang mga interpretation na hindi naman ito ayon sa pag-unawa ng ating mga mga uh, salaf na mga uh, nauna sa atin ang mga sahaba ang uh, mga tabi'in at uh, tabi' tabi'in at yung uh, mga a'imma tulad ni Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i at saka Imam Ahmad. Insha Allah, Subhanahu wa Ta'ala, sa mga ikling oras na ito ay ating ipapaliwanag ang ang Aqsamul Mahabba. Uh, last meeting, ang ating natalakay ay yung mga uh, pillars of uh, ibadah at sinabi natin na ito ay, uh, binubuo na tatlo. Al-Mahabba Al-Khawf wa raja. At ngayon insya Allah subhanahu wa ta'ala uh, tatalakay natin ang bawat isa rito Ayon sa uh, maikling oras nating uh, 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 ibinigay sa atin Ang uh, ulitin ko ang ating paksa ay ang Al-Mahabba Ang ibig sabihin ng Al-Mahabba ay ito yung pag-ibig ngayon, ito ay marami siyang uri marami siyang uh, klase at ito ay binubuo ng apat na uri ng mahabba una maaaring ito ay maging kaibada maaaring ito ay maging pagsamba paano ito maging pagsamba uh, sinabi ko ito ay uh, ibadah number one, ito ay ibadah Number two, maaaring ito ay maging uh, shirk. Pangatlo, maaaring maging maasya. At ang pang-apat ay maaaring ito ay uh, yung normal na ating uh, nararamdaman na pag-ibig. Ito ay number one, nagiging aibada, nagiging uri ng pagsamba sa Allah Subhanahu Wa Ta'ala kapag ka ito ay nailaan sa tagapaglikha. Kung ang pag-ibig ay Nakatuon lamang, naialay lamang sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibig ko sabihin ito ay uh, higit na mas pinangungunan niya ang kanyang pagmamahal sa Allah Subhanahu wa Ta'ala kaysa sa lahat ng mga nilalang, ito ay matatawag na ibadah. Ang pag-ibig, ang pagmamahal sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maaari rin siyang maging ibadah kung ito ay Pagma, pagmamahal sa mga bagay na minamahal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ano ang dalil natin dito sa ating uh, sinabi? Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa suratul baqara, Waladina amanu asyadu hubban lillah. Subalit, Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Iyaong sila na mga nananampalataya, Asyadu hubban lillah. Nangingibabaw, nangunguna ang kanilang pagmamahal. Higit na mas minamahal nila ang Allah Subhanahu Wa Ta'ala. <coughs> ito ay binanggit ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala sa Surah Al-Baqarah verse 165. Number 2. Maaaring ito maging shirk. Ito ay nagiging pagtatambal kung ito ay mailaan naman doon sa bagay na uh, hindi sa Allah Subhanahu wa taala na maika samang pagdadakila uh, pagpapakumbaba doon sa bagay na yon na maliban sa Allah Subhanahu wa taala na kung saan ito ay hindi dapat nararapat maliban kung ito ay para lamang sa Allah Subhanahu wa taala at ang Allah Subhanahu wa taala ay nag, uh, nagsabi وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادَ يُحِبُّونَهُمْ كَحَبِّ اللَّهِ Mayroon sa mga tao na tumatanggap, tumatalima sila, na, na mayroon silang uh, uh, kinikilalang Diyos-Diyosan maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala na kanila itong minamahal ng higit ng kanilang pagmamahal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ibig ko sabihin, ang pagmamahal na ito ay kung mayroon siyang sinas mayroon siyang kaakibat na atawim, pagdadakila doon sa bagay na yun, at pagpapakumbaba na ito ay hindi nararapat bukod sa Allah Subhanahu wa taala, yun ay nagiging shirk. Sa madaling salita, ito ay opposite ng number one magka to uh, opposite sila. Paano naman ito nagiging maasya? Magiging kasalanan. Hindi siya shirk, subalit matindi siyang kasalanan sa Islam. Ayon sa mga scholar, sinabi nila, ang halimbawa nito ay yung hubbul maasi wal bida wal muharamat. Ito yung pagmamahal sa pagsasagawa ng uh, mga kasalanan o di kaya bida o di kaya mga ipinagbabawal yung mga maasi tulad nung paggawa ng zina yung uh, adultery ay uh, yung pagnanakaw yung pagpatay ng tao yung uh, mabibigat na mga kasalanan na hindi katanggap-tanggap sa batas ng Allah Subhanahu wa taala ito ay pagka minahal niya ito hindi niya ito iniwan hindi niya ito hiniling sa Allah subhanahu wa ta'ala na, na ma, uh, mailigtas siya rito at hindi niya mapigilan ang kanyang sarili tuloy-tuloy pa rin siya doon dahil sa ito ay minahal niya itong gawain ito ito ay magiging masaya sa pagmamahal niya sa mga bagay na ito ito ay magiging masaya okay Ganun din kung siya ay gumagawa ng mga bida na hindi pinahilin, hindi hindi umaabot doon sa puntong shirk at saka kufur ay mabibilang siya sa masiya. Tulad halimbawa ng mga bida ng mga masiya tulad ng pagse-celebrate ng birthday tulad ng uh, uh, pagsasama doon sa mga uh, festival na dahil sa Islam, dalawa lamang ang ating festival ano, yung Eid al-Fitr at saka yung Eid al-Adha. Maliban dito ang pagsama sa mga iba't ibang uri ng mga festival ay ipinagbabawal sa Islam. At yung pagsasagawa ng mga haram. Kung ito ay minamahal niya ito, meron siyang pagmamahal sa kanyang puso para sa mga ta mga bagay na ito, lalo lalo na yung mga taong gumagawa nito ito ay nakagawa siya ng kasalanan. Ano ang dalil? Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Inna alladhina yuhibbuna anta shi'al fahishatu fi alladhina amanu, lahum a'adabun alimu fi dunya wal akhira, wallahu ya'alamu antum la ta'alamun. Kabilang sa uh, explanation nito, kahulugan nito ay sinabi ng Allah, katotohanan sila na mga uh, nagnanais, minamahal nila, ninanais nila na kumakalat yung mga hindi magandang balita, yung mga fahisha tulad ng zina, tulad ng uh, yung pagchismis na si Pulano ay gumawa ng ganitong bagay, gumawa sa ng zina, halimbawa lang, Filadina Amano patungko sa mga uh, mga kamusliman, yung mga mananampalataya, at hindi naman ito totoo, lahum adabun alim, nararapat lamang ang kaparusahan, ang matinding kaparusahan sa kanila dito sa mundo, fid-dunya wal-akhirah. Dito sa mundo at higit sa lahat sa kabilang buhay. Wallahu a'lam antum la ta'lamun. Ta at ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ang higit na nakakaalam at hindi kayo ang nakakaalam. So kung yun nga, kung ang bagay na yun kaya ito ay ginagawa ng isang tao dahil meron siyang pagmamahal dito at ito ay pinagbabawas sa Islam, nakagawa po siya ng maasya. Okay. Number 4 ay yung uh, mahabbatu tabi'iyah, yung normal na ating nararamdaman na pag-ibig bilang isang tao. Ano ang halimbawa niyan? Yung pagmamahal ng uh, anak sa kanyang magulang, ganun din ang magulang sa kanyang anak. Yung pagmamahal mo sa iyong pamilya, sa iyong sarili, at iba pa, na bagay na hindi mo naman ito napipigilan. Dahil nga, ay likas na nilikha tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala na normal sa atin yung pagkakaroon ng pag-ibig. Pero yung nga, sinasabi ko, kung ang pag-ibig na ito ay hindi dapat sa pinag, dapat pagkalagyan ito dahil ito ay sa Islam so magiging uh, ito ay uh, either masya or doon sa uh, shirk ano ang dalin natin doon sa uh, normal yung likas na pagkalikha sa atin ng Allah subhanahu ta'ala na mayroon ng uh, pag-ibig sa bagay-bagay uh, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa surat Al-Imran Verse number 14. Zu'ina li-nasi hubbu shahawati minan nisa. Okay. Uh, uh, ginawang palamuti sa atin ang pagmamahal sa mga bagay na gusto ng ating mga sarili mula sa mga kababaihan. Kaya nga uh, kabilang sa uh, dahilan kaya nag uh, nag-asawa ang uh, ang isang Muslim dahil uh, ang likas na pagkalikas sa kanilang Allah subhanahu wa ta'ala ay kaya niyang i-distribute ang kanyang pagmamahal sa iba mula sa mga kababaihan walbanin at sa mga uh, anak at uh, uh, yung mga bagay na uh, binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala sa surang ito tulad ng mga Uh, mga malalaking uh, mansion ah, na pinagipunan pinaghirapan ng isang tao mula sa uh, mga uh, gold silver yung uh, mga hayop tulad ng kabayo ah, yung uh, sinasakyan ng isang tao dati eh, kung ang uh, minamahal nila na sasakyan nila ay kabayo ngayon sa panahon ngayon ay marami ng mga ori ng sasakyan Uh, at saka yung mga alagang hayop at saka yung uh, pagsasaka. So, yan yung mga nauna at hanggang ngayon ay nabang, nababanggit pa rin dahil nga pare-pareho rito ang mga tao na lubos na sila ay, ay merong uh, pagnanasa, pag, uh, gusto rito. Kung baga, kung dati ay pagsasaka, ngayon ay hasinda. Yan, yung mga uh, farms. Zalika mata'ul hayati dunya Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala Yan ang uh, Mga palamuti Na pamumuhay rito sa mundo Wallahu indahu husnul ba'ab Subalit ang Allah subhanahu wa ta'ala Ay meron siyang mas mabuti, Mas mainam Kaysa sa mga bagay na iyan Na nilalaan Para sa mga taong mananampalataya So mga kapatid sa panampalataya ng Islam Ulitin ko Ang pagmamahal Ay o ang pag-ibig ay depende sa pananaw rito ng Islam ay nakadepende kung saan ito uh, naialay at kung papaano ito uh, na kung saan ito uh, nilalaan Maari maaari siyang maging ibada kalugod-lugod sa Allah subhanahu wa ta'ala tulad ng pagmamahal sa kanya, sa propeta at sa lahat ng kanyang mga minamahal at yung mga uri ng pagsamba sa kanya. Maaari ditong maging shirk, pagtamba sa Allah subhanahu wa ta'ala kung ang bagay na ito ay uh, inaalayan mo ng pag-ibig na may kasamang pagdadakila at pagpapakumbaba na hindi yun ay hindi dapat, hindi nararapat lamang kung hindi dapat ay sa Allah subhanahu wa ta'ala lamang at maaari rin itong maging maasya yun nga kung ito ay pagmamahas sa mga ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala tulad ng mga maasya at saka al muharramat at ito ay magiging normal kung ito ay wala sa mga nabanggit hanggang sa muli ito po ang yung lingkod na ako Yusuf akhiru da'wana na. rabbil alamin